This is my first tutorial vlog. So our content for today is all about programming C language gamit ang code lab. So tuturuan ko rin kayo kung paano mag-program at paano i-install ang code lab. So bago ang lahat, play my intro. So, kailangan lang natin gawin is pumunta tayo dito sa Google. Check mo yung code lab. Click mo yung nasa una. Kaya click mo itong download. So, download na binary release. So, kailangan mong piliin itong W setup. Kasi bakit? Kasi para makapag-program ka din ng C++ at hindi lang C language. So, click mo lang yan or ito, automatic na magda-download yan at kayo na bahala mag-install. And so, let's try to program. So, buksan natin itong code lab. Yan, kung mapapansin nyo, ganito po yung layout ng code lab. So, paano ba mag-create ng new project? So, click nyo lang ito, create a new project. Console application. Kaya piliin mo itong C or C++, pero sa C ako. So, project title, sabihin natin. Hello tutorial. Next mo lang yan. So, click mo itong sources sa gilid. Main.c. At yan, papansin nyo, may free code na po yan na nagawa na hello world. So, iraran lang natin itong mga pre. So, click mo itong build. Build and run mo siya. At so, ito na yung output ng program ng hello world. So, pwede mo rin yan palitan, pre. Corona 2020. So, kailangan mo siyang build and run na ulit. Yun. Yan na po yung sample ng C++. Napakadali lang po yan mga pre. So, yan lang mga pre. Sana nagustuhan niyo yung first tutorial. So, see you sa second tutorial natin. Bye-bye. Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bang bang. Ooh